Hello, welcome to my channel. Ayan. Magbilag ka manin. Ayan. Medyo makulimlim pero kailangan mai-dry. Kailangan mai-dry namin ng palay. Ayan o, makulimlim pero skin dry lang namin to. So para Hi guys! Hi guys! What can you say? Ayan. I-skin dry namin itong palay kasi masisira kapag makulimlim pero kailangan namin na i-skin dry. Akasiminton no medyo agtudo. Hi guys! Okay lang, basta may ulam. Papaitan! Yung kalilimutan nito. Iboto nyo ito. Paliwanag. Okay, goodbye. Ayan. So ganito ang buhay ng probinsya. Siguro last na ito na ibibilad namin talaga. Tapos agpatalon tumanin. So ayan. Say hi guys! Hi! How are you? Sino ni kabil mo today? Diyan na may sang. I'm fine. Ayan, makulimlim pero skin dry lang namin. Ayan. Ito ang ako ang chief cook ngayon. Niluluto ko nga, nagluluto ngayon. Nagluto kami ng balataw na pumiraw-piraw. Hinna po yung data. Tapos, ano data, papaitan? Ice. Ice. Pa niyan, Teg. Ayaw namin ang galong ko. Kapag naglakaw. Dito, election. Sinot batang bate. Ready, Sabado. Manning Respisyo. Sige, kung sino yung yung digitay mabalin. Eleksyon na pala. Kaya mamili po tayo kung sino talaga ang mga karapat dapat. Yeah! Ganun lang kasimple yun. Nabasa. Ayan, mga kababayan. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Search nyo lang ang Team Balogers. Sige, mamagal lakit de! Tira! Bon! Bon! Buray! Dagito'y pa itik wa. Maibilag. Naka, dupay bay. Pero ano na, itong week na to, last na. Last na siguro na magbibilad kami. Itong week na to. Ayan. 1 year beta. Pwede ko na ambusin sa 40 days na. Ayan. Hi guys! 780. Data Ayan. So, hanggang dito na lang. Mga kababayan, please subscribe to our YouTube channel. Team Balogers. Hanggang sa muli, magandang Happy Friday po. Happy Friday. Bye!